Okay, for today's vlog mga katoto, we're going to Sunset Hill Cafe sa San Fabian, Pangasinan. 50 to 60 minutes ang biyahe, depende sa bilis nyo magmaneho. Let's go! Ito na yung daan papasok sa Sunset Hill Cafe mga katoto. Maliit lang yung daan kaya ingat sa makakasalubong. Pero ako medyo na-enjoy ko yung pagmamaneho kasi na-imagine ko yung naglalaro ako ng Need for Speed sa PlayStation noong kabataan ko pa. You know? Touchdown mga katoto! At yun na nga, ang ganda naman ng bubungad sa yung tanawin. Nakaka-relax. Napakapayapa ng lugar. O anong imot yan, Joy? May palud-lud ka pa ah. Sasamba yarn sa tapat ng araw. Hindi, na-amaze lang yan mga katoto sa ganda ng view. Okay, kaway-kaway mga katoto. Siya nga pala, yung tatlo nating bagong kasama. Si Isabel, Kenneth, at Maricel. Ayun no, si Katotoy. Naaaliw siya sa pagpapalipad ko ng drone. Nakalimutan ko yung name niya. Basta, certified katoto na yan. Okay, wop-wop time. Ayos tayo, lamon time pala. Wow, sarap naman ng matcha chocolate mix nila. Tapos may chicken lollipop pa. Qualitax! Ay! Yung iba hindi ko na alam ang tawag sa in-order nila. Sila naman kasi yung order. Ang importante, masarap lahat. Yun eh. Ano sabi? Meron pang naiwan doon? Sige, kain lang kayo. Nangalay na akong cameraman. Cause I'm away and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home?